Welcome back to my YouTube channel. So, this is Jeline and today's video, ang isi-share ko sa inyo is mag-unbox tayo ng mga gift para sa Eid na binigay ni Madam sa akin at saka mga kiddos. Kaya, ganon. Ayun. So, guys, pasensya na kayo sa haggard face ko kasi nga alam mo na, puyat si Lola. Lola niyo, puyat. Saka matutulog na ako. Pero, just want to make a video, a short video. And I want to share yours kung ano bang naibigay or ano bang ibinibigay nila tuwing Eid. Ganyan. Usually talaga, guys, si Amo kasi every year talaga yan siya. Magbibigay talaga yan siya ng regalo. Mga damit, things, whatever. Aside from money, nagbibigay talaga yan siya. So, I just want to share you this year kung ano talaga kung ano ang binigay niya sa akin. Ganon. So, hindi na natin patagalin noon. Daming satsat, charot-charot. Tsaka yung mga background, kayo na mag-adjust. Char. Kasi nga, nandito na ako sa kwarto ko. And, ipapakita ko sa inyo. Kasi hindi ko naman talaga akalain kasi hindi ko akalain na bigyan niya ako ng mga ganito, ganyan. Kasi yun nga, akala ko galit siya sa akin, sa mga desisyon ko sa buhay. Yan ang iniisip ko eh. Galit kaya siya sa akin. Kasi si amo ko kasi kahit matagal pa ang Eid, bumibili na talaga yan siya ng mga sandals every year. Every year talaga yan siya bumibili. Mga sandals, damit, whatever. Basta, bumibili yan siya pang Eid. Yung regalo daw niya sa Eid. Aside sa money. So, ngayon, malapit ang Eid. Wala pa siyang binibigay sa akin. So, I didn't expect anything from her because, charot. So, yun nga ang sinabi ko sa inyo. May ako, something ganyan. So, akala ko galit siya sa akin. Yun pala, hindi. Joke. Thank you, Lord. Hindi pala siya galit sa decision ko sa buhay. Kaya, sana. So, ito na ipapakita ko sa inyo. Let's do this. Papakita ko na sa inyo. Let's do this. So, ito na guys. Ipapakita ko na sa inyo talaga. Yan. This is it. Yan. Charan. And may nakasulat dito guys. Kasulat dito is Happy Eid, Jeline. Yan. Yan lang. Handwriting lang siya. Ayan. Ayan. Baliktad ba? Baliktad siya. Nakabaliktad ang camera. Ayan. Yan. This is may pa-heart-heart pa si Mayora. Ganon. So, i-unbox natin to sa ilalim. Kasi akala ko isa, dalawa, tatlo, ganun lang. Yun. Pala punong-puno ng laman, guys. Hindi ko naman to akalain. At saka, alam nyo ba, ako hindi talaga ako mahilig sa mga material things. Ganyan. Enough na sa akin talaga yung kindness nila sa akin. Enough na sa akin kung paano nila ako tratuhin. Enough na sa akin kung basta enough na sa akin talaga kung ano ako dito, kung anong buhay meron ako dito. Ganun. Kahit walang sa akin, okay lang sana. Pero, syempre, nag-effort sila. So, I appreciate everything about this. Gonna show you. This is the laman niya. Charat! Nangatol pa. This one. First thing to open is, di ko to siya o-open talaga lahat. Papakita ko lang sa inyo kung ano talaga siya. So, this one is the last. Ito pa lang first. Ayan, perfume. Ayan, yan, perfume. Ang nakalagay dito is, Sweet Dream for Women. Yan. Wala nang ilaw. Yan. Perfume siya, guys. So, mag-expired siya is 2024. Itago ko muna to, no? Kasi marami pa naman akong perfume dito. Every time nagbibigay talaga si Amo ng perfume.
Every time. Kaya marami akong perfume dito. Puro ganito yung mga nakaano. Kasi, yan. Galing siya sa, sometimes, mga perfume yung mga made in UAE talaga eh. Ganun. Ganon, perfume siya. So, yan, natapos na tayo sa perfume. Next is, this one is the next. Yan, hindi ko alam. Bangles ba to? Ewan, basta. Yan, may nakaano pa siya. Sa Korea niya to binili, guys. Nakita ko to. Sa Korea niya to binili. Ayan, hindi ko alam kung bangles ba. May nakasulat dito na believe, whatever, love. Ano ba to? Sojak. May nakaganyan na ano. Yan. Tsaka na may smiley heart. Ganon. Bangle siguro to basta. Tanong ko muna. Wala namang nakalagay. Anong bangle ba to? Nakabox siya, guys. Sa Korea niya to binili. Alam ko. Char. Alam talaga. And this one. Hair clips. Ayan. Hair clips. Ayan. Dyan niya in order sa Shin, whatever. Ayan. Hair clips. 3 pieces hair clips. Ayan. Next is wallet. Ayan. Wallet siya. Cute. Buksan natin. Charan! Sa Korea niya din to binili. Ayan o. Ayan. Ayan. May tatak pa yan. Ayan. Ang ganda niya. Cute niya. Cute. Ang ganda. Gray color. That's it. The next is, niriregaluhan din niya ako. Siguro nakita ninyo na wala na akong bra. Char. Joke lang. Hindi, nagre-regalo siya ng bra. Yan. Diyan. Nagre-regalo siya ng bra. And, thank you, madam. Yan, may bra ako. May bra na ako. And, next is, necklace. Ayan, necklace siya, guys. Necklace. Ayan. Saan yung camera? Necklace. Ganon. Necklace siya. Yan ang pendant ng necklace. White gold siya. Yan. Silver. And next is another necklace. Necklace na naman. Necklace din siya ulit. Necklace. Laging necklace. Yan. Yan o, necklace siya, guys. Ang pendant niya is this. Ano ba yan? Paano ba? Yan. Sa Korea din niya to binili. Sa Korea. Mahilig siya sa Korea, no? And next is, hirap pala mag-unboxing, no? Next is, charan! This is, gusto ko talaga siya, guys. I swear. As in, super nagustuhan ko talaga. Siguro ito yung suotin ko sa, sa Max niya, binili to eh. Lagi. Siguro lahat ng, karamihan ng mga ko dito, guys, lahat ng bigay niya, promise. Wala akong binili na sarili ko talagang pera. Lahat sa kanya. Ang dami kong damit, puro sa kanya galing. Hindi naman siya as in branded. Max lang. Max, Center Point. Ano ba yung mga iba? Binibili. Sa FNF. Ganun. Ito, sobrang gusto ko siya. Parang trouser na hindi ko. Basta gustong gusto ko siya, guys. Promise. Ayan. Susuotin ko rin to. Yee. Next is charan, blouse. Sobrang nagustuhan ko talaga, promise. Kahit yung parang yung kontra ko. Pero okay lang kasi ang ganda naman niya. Ganda niya. Ganda niya. Blouse siya, guys. Blouse. Yan, medium size. Medium. Next is blouse ulit. Blouse ulit. Ayun, sa pala, sa Max. Ito, sa niya to binili? Sa FNF. Sa FNF, yung niya. Binili niya. Sobrang ganda. Gusto ko talaga siya.
Alam niyo kung bakit? Kasi hindi nakikita yung tiyan ko. Ah! Yan. Sobrang ganda niya. Ibon ng may layang lumipad. May mga ibon siya. Ibon ba to? Hindi ko alam. Basta ibon ata. Ewan. Parang gusto ko talaga siya. Promise. Ang ganda niya. Blouse. So, dalawang blouse. Nakadalawang blouse na tayo. Isang trouser. Tsaka, isang pantalon. Black. Ayan, black pantalon. Kasi guys, si Amo, pag bibilihan si Amo, dapat terno-terno siya eh. Ito yung partner ng, yung parang ahas ang kulay. Tsaka yung isa, parang yung sa trouser isa. Ayan, nakarami na tayo guys. Di pa dyan natatapos, meron pa. Next is, may may cute. Ano ba yan? May cute na earrings. Tingnan nyo guys, yung earrings na baliktad. Tingnan yung earrings niya. Ayan. Cute ng earrings niya. Earrings. Next is, wow, ang ganda ng bag! Ang ganda ng bag! Ang ganda talaga ng bag! Ang ganda ng bag ko. Ito na, magbabago na naman ako ng bag, guys. Sa akin to. Ito na ibabag ko papunta ng mall. Ito na. Sa Max niya binili, guys. Yan, naka-Max. Max ang brand niya. Sa Max niya binili, di ba? Sobrang tibay, Tibay to siya. So, ito na ang dadalhin ko. Ito na ibabag ko every time punta ako ng mall. Kasi medyo gaan lang siya. Yan. Ang ganda niya. May wallet small for the coins. Coin per. So, buksan natin. Baka may billion dito. Chop. Joke lang. Yan, papel. Tapon natin. So, yan. Ang ganda, diba? Thank you, Lord. Thank you, Madam. Thank you, mga kids. Thank you for everything. Thank you. It's not enough. And the last one is, what's the last one? Charan! Ito guys. Ito siyang the last one. Ito this is my hobby, whatever. Basta, I love collecting socks. Socks talaga guys. Ito by 6 siya. Binilhan niya naman niya ako. May pineapple, iba't ibang design. So, last month lang ata ako bumili ng socks. Isang bundle din. Kung alam nyo lang guys, nagko-collect talaga ako ng socks. Kasi, syempre, hindi ako mabubuhay pag walang socks dito eh. Ayun. Thank you so much, Madam. Thank you for this. Everything I received from all of you guys. So, thank you so much. Thank you, Lord. Binigyan mo ako ng amo na ganito. Ganyan. And, thank you. Hindi mo ako pinabayaan. Thank you sa mga blessings. Thank you for everything. So, guys, dyan na po nagtatapos ang ating video kasi medyo antok na talaga ako. Matutulog na po ako. And, paus na ako. Kasi nga, super late na. So, I need to sleep now. So, that's it. Yan lang. Ni-share ko lang sa inyo ang blessings na natanggap ko. So, i-share ko rin to sa iba. Hindi naman to magiging akin lahat. Mapili lang. Pili lang dito ang sa akin. Kaya, thank you so much for watching, guys. I hope you enjoy this video. And see you to my next video. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please subscribe to my YouTube channel. And like, share, and click nyo na rin yung bell notification para updated kayo sa next video ko. So, thank you for watching. God bless you all. And ingat, stay safe always. Thank you guys. Bye. Sharan! So guys, may nakalimutan pa pala akong ipakita sa inyo.
Ito yun pala. Ito pa. Hindi pa pala tapos yung regalo ko na meron pa pala, guys. Kaya sorry. Meron pa sandal. Ayan. Made from Max Alvarado. Charan. Max na naman niya binili. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you.